So in this video, pag-uusapan naman natin kung ano yung mga dapat gawin pag may bago kang motor. So yung last video natin, pinag-usapan natin kung ano yung mga bagay na wag mong gagawin pag may bago kang motor. So ngayon, yung mga bagay naman na dapat mong gawin pag may bago kang motor. So bago ang lahat, congrats pala kasi may bago ka ng motor. Ayan. Kung first time mo, congrats sa'yo. Ingatan mo yung motor mo. So, itong mga tips na sasabihin ko is based on my opinion lang. Based on my experience, on my opinion. Hindi ko sinasabing ito yung tama na dapat nyong gawin. Ito yung mga dapat nyong gawin. Hindi ko sinasabing ganun. So, ito lang yung sa opinion ko. Since may motor naman ako, tapos nagbo-vlog na rin ako for 4 years and almost 5 years na. Syempre gamit ko yung Mio Gear. Baka sabihin nyo, salita ako ng salita dito, tapos wala naman pala akong motor. So yung mga dating subscriber natin, alam nila na may motor tayo. So ayan. Okay, so yung una mong dapat gawin pag may bago kang motor, syempre chill ride lang. Hanggang 60 lang siguro yung takbo mo. Huwag kang masyadong mabilis muna. Kasi bago pa yung motor mo, bago yung makina, kailangan mo muna siyang break in. So, ang recommended speed is up to 60 lang muna. Ayan, huwag nyo munang masyadong bilisan. Pag naka 500 or mas maganda, 1,000 kilometers, pag yun na yung natakbo, pa-change oil nyo na. Or after 1 month, pa-change oil nyo na. Tapos yun, pwede nyo nang bilisan. So yun, yung una nyong dapat gawin. So ayun, yung pangalawa, syempre, bago ka mag-drive, bagong lahat. Siguro yung una, kunwari, kung pinadrive mo, pinauwi mo sa bahay nyo, doon, pinadrive mo doon sa may lisensya. Ngayon, bago ka mag-drive ng motor, dapat may lisensya ka. Hindi pwedeng wala kang lisensya kasi mamaya nagda-drive ka ng motor, hindi mo pala alam yung traffic rules, mga ganun. Dapat alam mo na yon. Tsaka marunong ka talagang mag-drive ng motor para hindi ka makadisgrasya, di ba? So yun, number 2, dapat may lisensya ka. Kuha muna kayo ng lisensya kung wala pa kayong lisensya. Okay? Ayun, so bali ito yung karugtong nung number 1 natin. Yung pangatlo na dapat mong gawin pag may bago kang motor is ipa-check mo sa kasa after 1 month or pag na-reach mo na yung 500 or 1,000 kilometers. Ayun, para sa akin kasi kung saan mo binili yung motor, doon mo rin siya ipapa-change oil para hindi ma-void yung warranty, ba? Mas maganda kasi kung first month or yung first change oil, dapat doon mo pinapagawa sa kasa yan para kung magka-problema man, ma-check agad nila, di ba? So, yun yung pangatlo. So, yung pang-apat naman natin is para sa mga baguhan na nagmumotor. Bumili kayo ng proper gear. Kung wala pa kayong masyadong experience sa pagdadrive, bili kayo ng trusted na helmet. So, wala akong sasabihin na brand ng helmet kasi hindi naman to sponsored. Pero, hindi. alam niyo yung ginagamit ko So, basta ang importante helmet. Tapos, kung nag-aaral ka palang mag-drive, is yung yung nilalagay dito sa siko, sa braso, tapos sa sa katawan, tapos dito sa tuhod. Yun, may mga ganun. Kung first time mong mag-drive, kung nagpa-practice ka or hindi mo pa na-try mag-drive sa malayo, bili ka ng ganun kasi for safety mo rin yun Pero pinaka-importante talaga dyan, helmet. So, bili kayo nun. Panglima na dapat mong gawin pag may bago kang motor is yung regular change oil. So, yan, every 3 months, pagkakuha mo sa kasa, yung first change oil is 1 month. Tapos, yung mga susunod na is every 3 months. Or pag na-reach mo na yung parang 1,000 kilometers, basta makikita nyo yun sa manual Yun, so do regular change oil, gear oil. Ayun, kung wala kang masyadong alam sa motor, advice ko sa'yo, mas maganda talaga kung sa kasa mo siya ipapa-change oil, papa-check muna ng siguro mga 1 year, ganun. Paalaga mo muna sa kasa para ma-monitor nila kung magka-problema. Next
tip natin is use recommended gasoline. Baka mamaya diesel ang ikarga mo dyan, ha. So syempre yung Mio Gear natin, scooter siya, ang na-recommend sa akin nun is yung unleaded, yung green. Yun yung gasolina ko ng 3 taon. Yun yung kinakarga ko sa scooter natin ng 3 taon. Tapos yung barkada natin na mekaniko, shoutout kay Idol Obaid Moto. Sabi niya naman, okay lang daw kung yung premium kasi mas makarbon yung unleaded. So mas madumi. Para sa kanya mas okay yung premium. Kaya nagpalit na ako. So after 3 years, naging premium na yung kinakarga ko. Okay lang naman kahit pagsalit-salitan mo doon, premium, unleaded, basta huwag mong kakargan ng diesel. Ayun, so syempre baka malito kayo. Tsaka yung mga naman, yung mga gasoline boy, alam naman na nila yan. Pero kung hindi mo nga alam, kunwari ka din, tapos lotang din yung gasoline boy, di mas okay na alam mo, premium or unleaded. Tanong mo na rin sa kasa kung ano yung i-recommend nila na gas para sa motor mo, Tapos ito na ata yung pang-8 tip. So ito na yung last na sasabihin ko na dapat mong gawin pag may bago kang motor. Sa akin lang to, yung lagyan mo ng sealant yung gulong mo. Kasi yung sealant pala, sa mga hindi pa nakakaalam, yun yung nilalagay sa gulong ng mga motor, yung mga tubeless, para kung sakaling mabutas siya, tatanggalin mo lang yung pako. Kunwari na pako, tatanggalin mo yung pako. Yung sealant, gagawin niya doon, isisil niya yung butas from sa loob. So ayun, hindi ko rin alam yun kasi nung first time ko lang din magka-scooter, tapos yung gulong is tubeless, hindi ko rin alam yun na may ganun. So yun, nagpalagay ako, sa awa ng Diyos naman hindi pa nabubutas yung gulong natin, pero just in case, pinalagyan ko na ng ganun. Lalo na pag yung malalayo yung mga pupuntahan nyo, tapos mabutasan kayo, di ba? So mas okay palagyan nyo ng sealant. Hindi ko alam kung pwede yung sealant. Ang alam ko pang tubeless lang yung sealant So syempre kung di tubeless yung gulong ng motor nyo, huwag nyo lalagyan. So sabi ko nga kanina nung umpisa, may ginawa akong video about sa 6 na huwag mong gagawin pag may bago kang motor. Yun yung last na upload ko bago itong video na to. So panoorin nyo rin yun, guys. Tsaka kung may natutunan ka sa video na to, pakitap naman yung like at pa-subscribe na rin para updated ka sa mga bago nating uploads. Comment ka na din kung may additional tip ka na hindi ko nasabi, di ba? At yun ang 8 na dapat mong gawin pag may bago kang motor or baguhan ka sa pagmumotor. Yan. So, ayun. Salamat sa panonood. Ride safe, mga idol. Peace out. Ingat, ingat. Bye-bye.